Gusto naman. Ayan naman, mga boy. Original mo. Oh, yan, original na. Itataga mga boy. Yan naman mga boy. Ano na naman to? Oh, grabe, dito na naman siguro. Ay, sus, Mariusip, ito nga mga boy, inulit mga boy. Grabe, ang laki. Yan naman mga boy. Sus, Mariusip, panalaan na malaki. Makakalas ka pa. Ay, naku. Sus, Mariusip, kulaan ko mga boy. Nakakalas ka pa kayo. Kulaan ko. Ganyan na yun ito. May putang mga boy. Ayaw na tawag pa ulit eh. Tilapia malaki ito. Original ito mga boy pag ganyan nila. Uy, tagan mo ito eh. Ay, wala ako. Wala na naman. Wala na naman. Malaki ito. Grabe na ito. Ayun mga toy, good morning. Mga toy, oh, nakaisa na ako mga toy. Oh, mga toy. So yun mga toy, sorry tayo mga toy kasi ano, walang ulan mga toy. Ayun na naman, oh, laki nakagat. Maganda ata yung kagatan ngayon mga toy, maaga pa lang. Oh, yun oh, grabe. Yun mga toy, ano to? Malaka, itinakbo mga toy. Ay, grabe, lap ulit. Wala. Sus, bagay yung kagatan mga toy. Oh, grabe, ano to? Pulahan. Oh, pulahan. Pulahan mga toy. Uy, grabe, dalawa kaagad. Sunod mga toy. Diyos ko. So yun mga toy. Bali. Kasi ano? Grabe kasi. Grabe ay. Nangalangulo. Ang liit lang ng hook nito mga tayo. Size ano lang to, size 9. Kami dalawa pa lang. So yun mga tayo. Good morning mga tayo. Napaka-bless natin mga tayo kasi ano, dito nga mga nakaraang linggo lagi tayo napunta dito ay lagi namang naulan. Kaya yung napansin nyo mga tayo ay panay punta ako dito, puro na lang naman wala akong upload sa ano, sa ating YouTube na full video ba. Yan mga tayo, bali samahan nyo ko dito mga tayo. Puro lang reels yung ginagawa natin, tapos mga short video ganyan. So ngayon mga tayo, napakaswerte natin kasi walang ulan, makulimlim siya, pero ano, may ambon dun sa dulo, sa Talim Island. Kila paring ano, Raymart Gondra, yun, mega love shout nga pala paring Raymart Gondra mga tayo. At siyempre, kumusta po ang inyong nakalipas na Valentine's Day? Sinagot na ba kayo ng iyong mga nililigawan? At nag-enjoy ba ang iyong Valentine's Day? So ako mga tayo, dito lang ako namiwas ng Valentine's Day. Napakarami kong ulit mga tayo. Bali, samahan nyo kumote para shooting tayo. Maraming salamat po sa lahat ng solid supporters natin sa YouTube, sa FB Reels natin, sa Facebook page. Thank you. Yung ginagamit natin pala mga tayo, dalawang taw-taw, gilid-gilid, tapos saka yung motor dito sa gitna para makaharvest tayo ng mas mabilis mga tayo. Kasi nag-iipon ako mga tayo panggain. Grabe talaga dito. Nagat na rin pala dito mga tayo. So yun mga tayo, bali samahan niyo po ako mga tayo. Barangay Pila-Pila nga pala, sorry. Barangay Pila-Pila, Binangonan, Rizal to. So paano makakapunta dito? Mamaya ako nalang sabihin para panoorin niyo muna yung aking video, no? Paano makapunta dito. Sabihin ko sa inyo yung malinaw na instruction. Siyempre para panoorin niyo muna mga tayo. Kasi napakaganda dito mga tayo. Ang kagatan ngayon mga tayo, tilapia, mas lamang yung ano dito, yung arroyo. Kahit sa ang spot naman mga tayo, sa barangay sa may San Vicente, sa Mayang Uno, Kawawa. Talagang napakaraming arroyo ngayon mga tayo. Iwan ko ba ba't napakaraming arroyo ngayon. So medyo tumumal ngayon mga tayo sa may Ilog Pasig, kaya dayo tayo sa malayo, no? At mega love shoutout lahat sa inyo mga tayo, sa mga kaibigan ko vlogger, solid supporters ko, mga senior citizen natin na masulid natin na tagapanood. Yan, salamat sa inyo mga toy. Kila Kuya Francis Coronado, yan,
Di ko lang alam. Ay, si Kuya Delphin Padilla, senior citizen na rin natin. Ano? Si Kuya Rinan Romero, taga Canada. Tapos si, ano, ayun na naman. Yan na naman. Sus, ano talaga to? Ano na to? Tilapia ulit na to, Nay. Bakit puro tunay ngayon? Maganda ata ngayon, maganda. Ano? Daw. Yan. Dito natin papadaanin. Yun! Original naman mga tay. Bakit puro tunay ngayon? Mas maganda kung gano'n. Kasi na nakaraan dito mga tay, talagang dalawang langgana ako mga tay. Tapos yung ano, yung original, meron naman pulahan talaga. May hito pa nga ako nung nakaraan. Kaya inaagay ko ito mga tay talaga. Promise mo tay. Kasi ang hito dito mga tay, ang laki. Ang hito kasi gumagat yan sa maaga pa lang mga tay. Yan try natin. So yan mga tay, samahan nyo ako mga tay na napakawa ng intro natin. Thank you so much sa inyo mga tay. Mga solid supporters talaga natin yan. Thank you. And super thanks talaga. Thank you Lord sa panibagong adventures na natin. Ay, sana mabuta na tumabi. Hindi tayo mabuhusan ng ulan. Kasi talaga promise mga tay. Kaya ako nakaka-adventures ito. Napakarami ko rin yung puro lang reels. Kasi biglang umuulan kasi. So ito na. Para ma-full video natin itong spot. Kaliwat kanan na to. Ito. Ano to? Mas malaki to. Mga Choy, ano to? Ay mga Choy, mas malaki to. Ay laka. Ano to mga Choy? Mga Choy, mas malaki to. Ay laka. Ano to mga Choy? Sus, Ginoo. Ginagawa mo. Umalimbo ay mga Choy. Karpas ito. Oh! First time ko ganun mga Choy. Ano kaya yung mga Choy? Gumano na. Tapos, di kaya ito ulit. Yung karpa kasi natin minsan nagtsamba nila yung nagagano yun. Saka bulati nga pala yung kapain natin. Ay, naku. Kinakagat. Yan na naman natin. Kala ka, ano na naman to? Grabe, hito na naman sito. Ay, sus, Mariusip, ito nga mga Choy, inulit mga Choy. Grabe, ang laki. Mga Choy, oh. Bakit ba kalagay ko lang? Kasi tinatanggal ko itong ano. Ito nga nasagi. Dito. Uy, sus, Mariusip talaga mga Choy. Ayan. Uy, birit yan. Mas malaki yung siguro yung mga Choy kanina. Mga Choy, ay pero mas malaki yung nakaraan dito. Huli ko muna. Grabe po. Yun. Ay, grabe mga Choy. Kakapukul ko lang yun kasi tinanggal ko to. Thank you Barangay Pila-Pila. Binangunan ko mga binangunan. Yung kadiro ni ayaw yung pumunta. Ayaw yung mag ano ha. Punta daw sila mati sa amon. Bahala ay. Ayaw yung mapunta rito. Ayaw yung iwag. Si kabayan naman kasi ayaw mag-aangulo na lang daw sila. Malayo talaga mga dito. Spot pure talaga naman. Sulit naman. Mapuntahan nyo, promise. Mag-i-enjoy kayo ng huli dito. Sa Arroyo pa lang, sus Mariusip. Pero bakit ganon? Ang dumana sa atin. Nakakabilis ka talaga, promise. Ganda na darama ko. Uy, bakit andyan tumapag? Ito ka. Kung ikaw yan, special yung andyan. Dahil mga ito pang ano natin, pang suporta lang natin. Ibig sabihin mga Choy, yung unang kumagat, hito talaga yun. Kasi yan, ano yan sila, grupo yan. Napaka-effective itong nilagay ko. Thank you nga pala kay Kuya sa bilinan ko na ano.
ng feeds. Napaka-effective ata. Na, tulog naman kaagad to. Higa. Ay, kuya. Ay, pwede na kagad ako kasi hindi itong huli oh. So, iyan natin to. Pababain natin yung video para ma-update ko kayo mga tayo. Sa huli yan ko dito. Kung sakali mga tayo, mamaya, putulin ko yung video tapos i-highlight ko lang natin yung pinaka-huli kong ano. Ito na naman mga tayo. Bakit nawawala yung arroyo? Arroyo yung pinag-expect ko talagang marami kong mahuli mga tayo. Grabe ka lang. Dinain ko kanina mga tayo. Ay kagabi. Diyos ko. Napakarami talaga. Yung ano ko mga tayo, yung alam niyo yung nabibili 20 pesos sa ano na planggana. Yun ang huli ko mga original yun. Pero yung arroyo talaga. Sus, no, dalawang ganun. Planggana yung ganyan. Yung tama lang mga sa lababo. Dalawang ganun yung laki. Uy. Grabe naman tong spot na to. Talaga. Tsaka ang kinagandaan nito mga sa spot na to. Talagang fresh talaga mga to yung ano. Yung hangin. Talaga. Ito yun sa gustong usok talaga mga to. Yung talagang yung huni ng ibon lang, kakatunog ng makina dyan sa laot. Yun, huni ng ibon yun. Ganyan. Fresh. Tapos yung ampas ng ano ba ng tubig dyan oh, sa mga bato-bato na yan oh. Ay, Lord. Oh, yan na naman mga tayo. Oh, grabe, napakaliit lang ng kagat niyan mga tayo. Oh, grabe. Ay, oh, Diyos Mario, siplak na naman. Diyos ko, napakaliit naman. Ay, naku, makakawala. Wag. Ay, grabe, napakaliit lang ng tama mga tayo. Baka tanggal na oh. Ay talagang napaka-bless ko ngayon. Kunting-kunti na lang oh. Tingnan niyo mga tayo. Mga pulahan talaga. Tahimik na tahimik. Si Katsuy lang maingay. Yan oh. Katsuy Rinan Romero ah. So yeah. Katsuy Rinan Fishing Adventures oh. Katsuy JC yun oh. Riding Thunders TV yan, Philip Robles, Pitonggo TV. Yan, tapos si Wind Frog and Fish. Yan, nag-love shoutout sa inyong lahat. At si Dilmar. Kasama natin sa GC yan mga tayo, no? Kane Vlog, yun, sa Aerosnail Vlog. Yan, shoutout sa inyong lahat mga tayo. Kabiwas, yun. Ito na Kabiwas oh. Kachoy Ed. Coach A, ito na Kachoy Ed oh. So yung bintawan ano yung kaya ko? Ayan. Ay sus. Ala. Mariusip na pulupot tuloy. Ayan oh. Kuya Prince Pabarlan yan, nag-love shout po sa inyong lahat mga boy. Grabe na ito. Nasaan na yung mga anglers dito? Uubusin mo yung original nyo dito mga Katsuy. Katsuy Paul. Ayan ang Katsuy Paul. Baluarte mo to Katsuy Paul. Napagandaan ko talaga itong Katsuy. Meron akong Katsuy, payong dito. Merong raincoat. Pag pinag-aandaan nababaliktad ah. Nawawala yung ini-expect mo sa maabutan mo. Grabe, ano kayo? Hindi yan tayo, makan ka! Tayo marinig. Ikan mo ba? Pinagiganti mo si kuya mo, pinagiganti mo! Wala ka grabe! Baka isos mo, wala mo naman. Sayang natin. Nagiganti mo sana si kuya mo eh. Wala naman, sa ulog yung iganti mo boy. Grabe, ang lapi na naman sana. Okay, natol Erwin.
Walang maliit nga pala tol na nakakawala tol. Lahat good size. Sa bagay nga naman mga tol, nakawala na nga lang. Dagdagan mo na laki ang mga nakakawala. Pero malaki talaga mga kasi marami sa mga tol. Dito maraming dawi mga tol sa kabila. Malalaki pati. Dito ay laging nakakawala eh. Dalawa na nakawala sa akin. Hindi na naman magkatuloy. Hindi naman magkatuloy. Ay, grabe. Hindi ako nakapagdala ng panalok mga tayo. Puro original na agad kaya original dumawit sa akin. I'm so blessed talaga today. Promise. Ay, yun pa oh. Yan pa. Grabe oh. Lakad, tumakbo, tumakbo. Ay, grabe na ito mga tayo. Ay, sus Mario, ito na sinasabi ko. Ito na yung sinasabi ko mga toy. Ang laking karuyo ko toy. Naku po. Naku. Ito na ata. Ang sinasabi ko, huwag naman sana. Yes, kaso kalate naman na yung ano ko kasi kumara na ko. Kung dumami mga toy yung karuyo, konti lang yung kunin ko. O kalahati ko na kagad makati yung ano, 20 liters ko. Grabe ang ate ko, aktualan nyo lang talaga mga ate, malaki talaga. Kukulog si sinungaling sa inyo mga ate, makikita nyo talaga. Talagang makikita nyo sa rad ko talagang baluktot. Kuya Lito, di ba Kuya Lito? Malaki dito eh. Kuya, kumusta na kuya yung spot natin dyan sa mayan? Barangay Kupang. Abangan nyo yung mga toy doon. I-ispatan na natin yun doon pagka dumiro-diretso pa itong gilid. Sayang to talaga itong ispat na to. Hindi natin na abutan yung ano. Yung tawag ito. Dito lang mga toy pala yung ano. Yung lalim. 1 metro lang. Mahigit. 1 metro ano. 1 dangkal. Kasi ito nga ito madaling na irito nito. Ako, pagkakain na lang yan dito pagkatapos po magkano. Nag-aalimbo pa yung ano nito. Ano yung GR6 ano? Ano eh, malayo kasi yun. Saka yung motor ko man eh, delikado. Ang laki mo pa naman manoy. Kasi na-disgrasya ako natin, tabingin na yung ano. Tabingin na yung unahan ko, mayroon lumalagatok na dun sa ay hindi na nakauwi ng probinsya, na-disgrasya pa. Kaya mati pag umuwi ako ng Tarlac, nag-commute lang ako. Tapos nanghiram na lang ako sa bayaw ko. Nanghiram na lang ako ng motor sa bayaw. Sabi ko na nga ba? Gano'n naman. Ay! Allah, kahit ito lang sinasabi ko. Ito lang sinasabi ko mga toy. Lalaking ano. Ang lalaking tita. Tolerbi no? Ang lalaking tita. Tita glue. Ang ganda yan mga size mga toy. Ito yung mga ganito mga tinahuli ko. Kapon. Ang dami. Kakatino pa nga yun. Saan itong huling ganyan natin? Kaya natin. Nakso. Kaapat akong ganyan natin. Puputulin natin yung video. Ang dami ko ng ganyan natin. Maung gusto ko origyan para makatikim naman yung mga kaibigan natin sa Tarlac na ano. Masarap na isda yan, lagunalik. Dawi-dawi kasi yan mga to eh.
Dumawi na yan, parang matatalo yung yung original. Kasi kawan yan sila, tinutusik-tusik niyang ganyan, sabi ni Kachoy Giron Kachoy Giron to ba yun? Ayun na naman. Uy, ano ka? Ano ka? Yan, gando. Uy, ano to? Uy, hito mga Choy. Ay, hito oh. Hito. Nga maliit. Ano natin? Naku, sa probinsya to. Wala nang to. Baka kasi dun mo rin pag sa Tarlac ka. Nakuha ko na rin yung ganito eh. Okay, dito marami naman eh. So, you're free again. Huwag ka nakakagat yan ha. Sabihan mo yung mo. Yung mga tito mong patamad-tamad. Isingin mo. Pakagatin mo sa akin. Ibigay Kachoy Kelvin de Vera. Nasarapan si Kelvin de Vera mati yung huli sa nakaraan. Dito. Ay hindi pala dito. Oh, dito rin ko yun mga Kachoy na Katibin. Dito kayo nakuha yun. Yung binigay ko sa'yo. Nawitan niya mga Kachoy kasi gusto niya raw makatikim ng Laguna, likod na tilapia tsaka any kinds of fish. So awa ng Diyos ay nakakuha tayo ng hito tsaka dalawang malapad yun. Ang ganda oh. Buti na lang talaga. Napakaswerte ng mga katsinat pag umawit na mauulam. Ako mga Kachoy, pag nagbigay ako mga Kachoy, ano na yan, huwag lang yung luto. Grabe naman yung spoiled na yan. Ano naman, kayo na magluluto. Linis na lang mga Kachoy. Linis lang. Ano masyado. Madami talaga sa banda dito. Yan. Yan pa rin. Nandiyan pa rin. Ay! Alaka, ano to? Ay, maliit. Grabe na. Kuya Delfino, pulutoy. Grabe ka. Balik natin mami para lumaki pa. Liit naman yun. Ang liit-liit ng tumagat. Grabe ko itong sila natin. Pinakain ko na kay Darwin sa size 11 na, ay size 9 na to. Ang laki na to. Grabe na pa rin. Yung bulating nga pala ito nga ito. Sabi nga pala sa mga kumakain. Bulating manipis. Yung pula natin. Na pulahan din nakukuha. Ay mga lumot ayun, wala na pati. Sumabit na lumot. Go. Yan na naman yung atoy. Uy, naku ko. Yan na. Grabe itong lumila. Nakot pala yung isa. Klaro yun. Meron di mo pinaliputan yun. Nandyan sa talim. Kasi yung giro nandyan ata. Walang pasok yung bukas. Yung talipit. Work naman mga Kachoy. Kasi yung giro. Mga di talaga support ko kanyang YouTube channel. No? Gino naman Kachoy, gino pa. Ayan. Iyan na ba? Uy, grabe, ang laki. Grabe, malaki ito mga Kachoy. Grabe. Ay, naku. Alaka. Ano to? Ay, sus. Kaya sabi ko, malaki. Malaki, plapla na eh. Uy. Naku.
Grabe, ang laki ng ano dito mga ang sarap gamitin ng tao. Ang Diyos ko. No, first love ako ng pao. Shoutout ka pala ito yung RSG Fishing Adventures. Taw-taw lover natin yan. Ito pa mga tayo. Ay, naku, ganda kung nabot mo. Huli na nakita ko. Last to fish na lang tayo. Bulas ka mga tayo. Bigat ko. Dadala-dalawa ka na mga tayo. Hindi lang naka-sinap ko. Magka-try sana ako mga tayo. Magkakaroon ka na naman. Kaso napaano tayo. Magka-try natin siguro mamaya. Doon sa dulo mga tayo yung karpahan mga tayo sa kabila. Kaya daanan natin. Dito sa mga kinagat na naman. Oh, God, so yung gano'n. Ay, gano'n. Ayan pa rin, mga toy. Oh, uy, makahuli pa to. Ikaw pa nagpilising, oh. Siya nakauna mati, mukhang siya pa maglalast. Nga, isa pa ha. Ikaw pa talaga makapag-last. Kaya natin, good size na natin. Ay, grabe kalahati, baigit. Ay, talaga. Makakapag-upload tayo agad mati, mag-iinit ako mga tayo para ma-upload natin agad to. Ay, grabe. Ang pagka-carp hunting mga tayo, inapunta sa paninilapia. Ang balak ko sana mati, dalawang content tayo ngayon, oh. Yung karpa at magbubutong ako. Ayan na naman, oh. Ay, susunod. Grabe. Ang gagawin ko sinunod at kaya nagdala ako ng maraming masa. Ay, tinamaan. Naputol mga katoy. Oh. May tama siya mga katoy. Ganda ng lubog pa naman. Kaso walang wala pang sarado pa yung sabi ko. Yung mga tindahan. Naku, wala na tayo. Kapan ko mga tumalit, sayang ito. Bilis na ubos yung bulat. Gagawin ko sana matino magka-carp hunting habang binili tayo sa karpa. Hindi maninilapya kaso yun na. Hindi tayong maaga kasi wala tayong nabiling masa. Ay, masa. Yung arena. Saka super harvest naman na mga goods na to. At muli mga katoy, sasabihin ko naman ito yung fishing spot natin. Pag nakita nyo pala mga to yung yung barangay Pila-Pila, Pinangunan, diba, yun mga toy, malapit siya na papunta na ng Kalinawan. Pag ganyan, meron simbahan doon, tapos kakanan kayong ganyan yung pababa. Yan na yung barangay Pila-Pila mga toy, Pinangunan Rizal. Tapos baybayan nyo yun, yung gilid na yun mga toy, pag ganun. Tapos dyan kayo mapupunta sa may mga kabayan, akyat kayo din pag ganyan. Tapos bababa, yun na, makikita nyo na ito mga toy, yung katanaw nyo na doon sa may itikan ni tatay, no? Yun mga toy, sana naabot ko kayo mga toy, no? Dami kasi nagtatanong mga toy, huwag natin i-video kasi wala nang masyadong mahaba na yung mga toy. Search nyo lang mga toy, barangay Pila-Pila, Pinangunan Rizal na lang tayo mga toy. Last na fish. Napakahaba na natin yung video. I-highlight na lang natin ito ngayon. Gusto naman. Ayan naman mga toy. Original mo. Yan, original na. Grabe. Talaga mga toy. Sus, Diyos ko. Wala na talaga ako masabi mga toy. Puro na lang. Diyos ko, thank you. Ay, naku. So yun mga toy, paano yun mga toy? Hanggang dito na lang muna mga toy yung ating ay isa pa mga toy, isa pa mga toy. Last na ba mga toy, last
Hindi ko pa nga kasi napapainan ko lahat ng mga toy. Painan ko mga to lahat mga toy. Meron pa naman. Grabe ah. Kabatit-batit na lang ayaw. Nakakahuli pa man ako. Ang tutulis itong mga bulati ng mga toy. Tingnan niyo mga toy. Yung tingting. Parang tingting yung laki. Pero effective yung mga toy. Yan. Ito, isa na lang. Isa lang na hook natin. Ayaw na ata kanina. Mas maganda kasi mga toy, dalawa talagang hook. Yung ganito mga toy yung setup. Yan, tapos hindi siya yung pantay. Yan, style yung mga toy. Para kung nasa tugi, yan, hindi siya nagpupulupot. Siyempre yung papantay na ganyan mga toy, kasi minsan ano yan eh, tawag din ganyan, kailangan maluwang yung pagitan ba, pagitan yung maagwat. Yan na naman mga toy, yan na naman mga toy. Jesus, mariusip pa kasi patalaan na malaki. Makakalas ka pa, ay naku. Jesus, mariusip, pulaan niya mga toy, nakakalas pa tayo. Oh, oh, pulaan, ay naku. Diyos ko. Promise mga toy, magdadala na ako mga toy dito ng panalok talaga. Tama na to. Super naman, baka ayaw sa ating pagpauli kasi papaanan na tayo tapos hindi na tayo tutuloy. Thank you po. Muli mga to yung facing spot natin no. Barangay Pila-Pila, Binangonan, Rizal. Yan. Pag nakita nyo na yung barangay doon mga to sa may malapit simbahan. Ayan na. Meron pa oh. Ganyan na ito. Meron pa mga to. Ayaw na takong pauwi eh. Tilapiyang malaki to. Original to mga to pag ganyang nila. Uy, yun, tagal mo ito eh. Ay, wala na naman. Yeah. Wala na naman, malaki. Malaki. Come on, babe. Uy, huwag ka sasadik. Huwag kang sasadik yun. Ay, sus. Ginagawa mo. Sabi ko na nga pa. Ano kasi mati, nasangalangan naman. Maraming salamat po. Thank you po, Barangay Pila-Pila. Ayaw na siguro kung pakukulin ko nga mga kasi. Kasi nagpapaalam tayo tapos ayaw pa na tayo umalis. Kasi talaga dito mga toy, talagang ano to, kakaiba dito sa ano. Kung nag-iisa talaga kayo dito, marami kayong mararamdaman dito. Ayan mga toy, yung fishing spot natin, no. Ayan, Barangay Pila-Pila. Ayan. Siya na po, nagtuturo, bawal pa nagtuturo. Ayan. Ayan mga toy, dito tayo sa may dito lang, yung spot na to. Tapos doon punta ron, yun ang Barangay Pila-Pila mga toy, no? Doon mababayin yung pag ganyan dito hanggang dyan tayo dadaan. So yun lang mga toy, no? Maraming salamat sa inyo mga toy. Pakita ko sa inyo huli. Wala na tayong ano, pain mga toy, oh. Wala na rin to, maliit na. Grabing huli ko mga katoy. Uy, ay muntik pa tong panali ko. Mga katitingin mo mga toy, oh. Grabe. Mga toy, oh. Masaan na yung uy. Di ba mga toy? Panalo. So yun lang mga toy. Maraming salamat po sa inyong lahat mga toy. Lagpas kalahati, oh. Thank you Kuya Pres Nelson. Maraming salamat po. Yan. Shout out to sa young girls. Tara na.